Dami na ingay. Woo! Grabe ingay ng pipe na to mga tol. Sumisigaw ako sa vlog, literal na sumisigaw. Woo! Ha! Nakakaano ng dibdib tong ingay ng pipe na to, Diyos ko. Ang lakas talaga, grabe. Grabe ingay, as in, solid mga tol. So kung matatanong nyo kung bakit nakakalas yung motor ko, no? So abangan nyo na lang, nasa vlog yan kung bakit kalas yan, no? So ito na namang pipe na to, no? SC project mga tol. So tunog ano, sabi nila sabi nila MotoGP daw. Feeling ganun daw, no? So sa akin, hindi naman talaga siya MotoGP na tunog, no? Pero maingay siya mga tol. Lalo na kung maririnig nyo talaga sa personal. Alam ko iba yung nare-record ng camera, iba yung naririnig ng tunay na tenga ng tao, no? So lagi ko sinasabi yan. Gas-gas na yan mga tol. So anong pakinggan nyo? So mga tol, nandito na naman tayo para sa panibagong pipe, no? Panibago na namang loud pipe, panibagong pampulabog, no? Para sa Z200S, ano? So tingnan muna natin yung mga kasama niya, no? Yan. So meron siyang adapter natin. So syempre di mawala adapter, no? Then stainless na tornilyo at magandang washer. Yan, nakikita nyo, ayaw mag-focus. Then spring, dalawang spring. Tapos ito yung clamp nya na fresh. Yan, ito yung clamp. Bilog siya, no? So may clue na agad kayo kung anong pipe to. Bilog siya, bilog. So ayan, makikita nyo, parang may glitters pa yung goma nyo. Hindi siya pipitsuging cheap lang na mabibili mo na replica kung saan, no? So ito yung ano nilalagay sa elbow. Yung nagkukuha kayo ng elbow, libre din siya. So tingnan natin itong pipe. Yun, no? Wala tatak. Wala palang tatak to. Joke lang. Ayan, SC project mga tol. So syempre iti-test ride ulit natin to. So sound check natin to. And then alam nyo na ako ng mga uy, may libreng silencer. Kasama ba to? Oo, may libre siyang silencer boy. Yun, libre, oh. Good quality made, oh. Sarado dito talaga. Talagang pampatahimik. Libre din to, kasama din to. So hindi siya screen type, oh. Kita nyo, puti pa yung fiber nya, no? Sabihin nyo kasi gamit na eh. Yung puti pa yung fiber nya mga tol. Yan. So sound check natin sa labas. Let's go. Sobrang ingay niya mga tol, literal. Parang ano, medyo naririnig ko yung NK400 ni Sir Dylan, no? Grabe, oh. Buong buo mga tol, buong buo. Hindi ako masyado nagsasalita para marinig nyo yung pipe, no? Alam nyo na kung saan ako papunta. Alam nyo na kung saan ako papunta. Hoy! Ako to! Hindi ako nakilala ng tropa. Naka-helmet kasi ako mga tol eh. Ang sama ng tingin sa akin, papanata-nata ako. Hindi ako nakilala. Ay sir, ay. Hindi naman tayo uli niyan. Ingay talaga, ingay. Mapipid ko dito, ano, medyo tunog ano siya. Medyo tunog double cylinder siya mga tol, no? Kapag ka nag-high rep.
pagka nag high rev tayo, no, medyo nagtutunog ano siya, yung NK400 ni Sir Dylan. Siguro dahil parehas naman siya SC project, no, parehas naman sila ng gawa. So masasabi ko na good quality to. Good quality tong replica. Aminado ko replica mga tinitinda ko mga tol. So nagbebenta ako ng pipe na ganyan, no. So yung huli nating nabentahan is si Sir John. So John, ano ba yun? Nalimutan ko yung pangalan. Basta Sir John yun. Tiga Cebu pa siya, no. So pinaship natin mga tol. Hindi naman tayo scammer. So dumating naman yung item kay Sir at masayang masaya siya dahil free silencer mga tol. So kung nakita nyo kanina sa part ng vlog na pinapakita ko yung pipe, no, free silencer din to mga tol. Woo! Free silencer mga tol, pero itong nakasalpak ngayon, no, silencer yan mga tol. Di tayo magsa silencer. Happy tayo dito. Second gear. Wow. Woo! Shit, sabi biglang liko si kuya. Ayaw palang ko one way to, ba't may palabas? Game! Woo! Ayan, naririnig niya mga tol, sobrang ingay. Sobrang ingay. Dito na tayo mag sound check mga tol, ano? So ayan, may mga ibang tao kasi nakakaya. So kung makikita nyo, no, SC project mga tol, ayan, makikita nyo screen type siya. So nagre-record pa yung camera ko. Nagre-record naman, safe naman, safe. So ayan, narinig nyo, buong buo yung tunog. So ang dumi ng elbow ng motor ko. Nag-uulang kasi dito sa amin. So maganda yung fittings niya sa Z200S mga tol, nakikita nyo. Yan yung tunog niya, idle. Narinig nyo, no? Walang putol yung idle niya mga tol, ang ganda. Then syempre testingin natin bombayin yan up to 6,000 RPM. Yan yung tunog niya mga tol, 6,000 RPM mga tol. Sobrang ingay niya, no? So good quality mga tol. Di ko na nilagay yung spring kasi makapit naman siya sa elbow, tsaka meron namang clamp. Yan, narinig nyo, SC project. So syempre sasagad tayo ng bomba, hindi pwedeng hanggang 6,000 lang. Narinig nyo mga tol, ganun ka ingay mga tol. So solid na solid. Oh, grabe oh, sarap. Bumaba yung minor niya bigla nung binomba ko, no. So mukhang nakangailang, mukhang pangit yung pagkaka-adjust ko ng ano ng valve clearance Pero yan, naririnig nyo, ang ganda. Solid na solid mga tol, solid na solid yung tunog niya. Wala ka ibang masasabi. So liga, labas lang ulit natin to, no? Go! Oh, ayan, 30, 29, 30 km per hour. Ganyan yung tunog niya mga tol. Good shit, solid na solid. Maganda to, pang Happy New Year talaga mga tol. Good na good to, pang Happy New Year. Solid na solid.
Hindi kayo papahiya nito sa mga bombahan na magaganap sa bagong taon. Solid mga tol, solid. So malaman, tinatanong nyo kung anong price ano. So babagal tayo konti para marinig nyo. So tinatanong nyo kung anong price mga tol. Bibigay ko na lang to sa halagang 2,200 pesos. Free silencer na yon mga tol. At kung tiga malayo ka o medyo malayo ka sa Cavite area no, na hindi kita kaya i-meet up, free shipping mga tol. Via JRS tayo. So payment first via GCash no. So hindi naman ako scammer mga tol. So kung scammer ako siguro matagal na ako hindi nakaka-deal sa mga ibang lubak. Kung scammer ako siguro matagal na ako hindi nakaka-deal sa mga ibang nabentahan ko ng pipe no mga tol. So maraming salamat sa lahat ng mga sumusuporta, sa lahat ng mga nag-avail ng pipe no. Hindi ko kayo malilimutan. Talagang kung may tanong lang kayo, chat nyo lang ako. Woo! Grabe. Grabe, sobrang solid mga tol. So ulit, talagang 2,200 pesos. SC project. Not cheap, hindi siya cheap na ano lang. Hindi siya cheap na replica lang mga tol. Good quality replica. Hindi mo to makikita kung saan saan. Hindi mo to basta-basta makukuha kung saan saan o sa mga gilid-gilid dyan mga tol. Good quality. Bibigay ko na lang ng 2,200. Free silencer yon mga tol. Free silencer and free shipping siya kung malayo. So kung meet up naman siguro yung 2,1, kaya pa natin bawasan yan. Kasi free shipping naman tayo kapag malayo. So kapag meet up, bawasan natin. Sige, kahit siguro 2,1, kaya yan mga tol. Pero kung sobrang lapit mo lang, siguro kaya ng 2K. Flat na yon 2K mga tol. Kaya natin ibigay ng 2K yan. Kung talagang malapit ka lang sa akin ha. Ha, parang walang virus dito sa amin. So yan mga tol, alam nyo na yung presyo, alam nyo na yung kalakaran natin. So payment first via GCash. So yung GCash ko is yung sa girlfriend ko no. What? Sa kanya lahat napupunta, lahat ng kinikita ko. Hindi, sa GCash siya lang napasok mga tol no. Kasi mas madala siya mag cash out sa akin kaya mas madali na doon na lang. Sobrang ingay mga tol. So magko-comment ako kapag nabenta na siya no. Maglalagay ako ng unang comment na nakapin sa vlog na to pag na-upload ko na siya. Ilalagay ko kung kung nabenta na siya o may nakakuha na sa kanya mga tol. So sasabihin natin syempre kung na-sold na, kasi baka mamaya magko-comment ka, magpi-PM kayo sa akin nabenta na pala. So yun nga, pay via GCash, payment first. So yun lang naman mga tol, 2,200 pesos SC project with free silencer no. And libre yung clamp, libre yung spring, libre yung adapter kung gusto nyo. Ay kasama talaga yon. Hindi option yung walang adapter. So kasama talaga yung pag binili nyo. Kasama lahat yon sa babayaran nyo mga tol. Isang bayad na lang. Patuloy ka sumusupport sa channel ko. Please subscribe, like, comment, and share. So maraming salamat no. Dito ko natatapusin itong vlog mga tol. Para mo the vlogs. Ride smart, be safe, peace out.